Too much memory with my ex and that. Yung lolo, too much memory. Dinig nyo yun? Ayaw niya ipaano kasi mayroong memory sa kanyang ex. Nag-clean up siya guys ng ano niya, ng do it well. Kanina pa yan, ang dami ganinang cornflakes dyan, pero nilinis niya oh. Good job Francine. There's still more oh. Sabi ko meron pang mga ganyan-ganyan oh. Andyan oh. Big? Small only, but you can see that oh. Oh, naglilinis. Good job Francine. Nantay pa namin result sa kanyang test. Di pa to pwedeng lumabas ng bahay. Ang gana oh. No? Put that there then in the bin, ha? Gana daming kalat dyan kanina, guys. Sa cornflakes niya ba? Wala namang milk, okay lang. Tapos, nilinis niya, oh. Hindi ko napansin, nilinis niya. She's cleaning up pa. Good job. There's still more. Oh, 1, 2, 3. Oh, just pick up. Then, in the bin, ha? Lagay mo sa bin. Uy, na! Kay gikaon. Hello! Good noon! Good noon, guys. Lucy na. Good afternoon! Ang baby, oh? Oh? Langgay, ang isa, oh? Hello! Hi! Ang nanonood ng Cocomelon. Punta sana kami sa ano? Apartment, pero hindi ako makasama kasi si Francis hindi pa masyadong magaling. No? Don't know? Don't know? Don't know? Who's that? Si Papa lang ang pupunta doon. Hindi ako makasama guys kasi si Francis guys hindi pa masyadong magaling. Baka magkaano lang siya doon kasi ang abog ba. I'll get busy myself na lang like removing all the rearranging everything. So when I come back here, it's like a new apartment. Look at the contrast between the yellow walls, Yeah. the orange, and the white. It looks cool, actually. No. Diyan na naman siya. She wants to have it white as well. Yeah. Pero, antayin lang natin kung kailan siya sisipagin. Na? Paparipint ko ang hallway, guys. Repint namin. Pero, antayin namin kung kailan si Frank magiging available. I need his available time. But he's always busy. That one you bring. Nana. Nam-nam? Those ones you throw away afterwards? Yeah, you throw away afterwards. Okay. Nana. That's our old towels. Nana. Okay. So, clean well. Iwan tam naman kami. Si Francine po, uy, ginoo ko. Tulungan ko sana siya. Sponge? Bring this old one too. Can you, is that I fine? can bring old one, yeah. Which old There's no one? ice cream. You cannot eat ice cream because you're having kuan. Well, where are the old ones? Yeah, wait, it's there. Yeah? You want color red? Oh. Si Francis din gusto. Napainom ko sa binigyan ko sa nito guys. Oh, vitamins to. Sa DM lang to nabibili eh. Gummy bear siya. Para sa kanilang tatlo. Yan. Yeah, that's a bear. Go, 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 go. Bukas, babalik na si Francine sa kanyang kindergarten guys kasi may result na sa kanya and it's negative. Ang Kang Francis na lang inaantay namin. Wala pa kami nakatanggap ng email Kang Francis. You want coffee too? Ha? You want coffee? Gusto niyo mag-coffee? You can put that in the fridge. You don't need to bring? I haven't got any coffee there yet. Okay, you didn't. Huh? I have to help Papa first. Just give it to Papa. You don't need to come with him. Just one. What? I need to? I get another one. I need another one. Another one of water. Get the other one. And give that to Papa. Get the other one and get that to Papa. Punta na si Frank. Yeah. The last one now. Okay. Okay, bye. Bye. Kus Papa. Huh? No, I'm not going because Francis is sick. Bye. See you later. Okay. Ansam ni isa. Uy! Come on. Come on. His brother is alone there. Ay, lie. Lingkudin eh. Kuyugin is Francis diri day. Palingkuro na ko siya. Palingko.
No, I cannot walk like that. Paano ko siya sa ano? Kung Francis kasi umiyak si Francis pag walang kasama. Na brother. Yeah. Oh. Mag-ano ako guys, tapusin ko ang box. Tapos bukas may magte-test sa kanya na ano para sa corona COVID test. Si Francine, nandyan na ang result. It's negative. Francis na lang. Uy, naglala ako. Bakit wala pa? Chuka. Yeah. Negative. Wala yung corona. Bam. No? Okay. There's no more, be. Cycle of frogs. Tapusin ko muna yung ano guys, yung box. Tapos magdusting ako sa mga shelf namin sa kwarto. What the fish? There's no there. Hinahanap niya yung ano, yung gummy bears. Sabi ko wala na kasi nabigyan ko na siya ng isa. Don't open that there because that all Papa will get mad on that. Mga papilis yan dyan. Mga papers, mga documents. Gas ng sipata oh. Silang dagan-dagan guys. Hindi makapuyo to. Hindi makaano ba. Lagi nang tumatakbo. Laging wasak-wasak. Ang gugulo oh. Plus na pa'y plato dito kutsara oh. Diyos me, ahanan niya gikan. Nag-ano pa, hanggang ganyan pa din ang balcony dito sa sala kasi nagre-renovate pa sila sa labas. Oh. Dance. Hooray, hooray, hooray. Hooray, hooray, hooray. Si Francis. Tulog guys oh. Uy, ginoo ko uy, naunsa man isa uy. Quiet, his brother is sleeping. Come on, cuddle man. Cuddle man. Kus mama be, kus. Dito kus please. So guys. Ayun na. Ito yung dalawang box natin, di ba? Iti-tape ko siya guys, tapos ika-cover ko yung name ng balikbayan box, tapos papi-pick up ko na siya guys kung may schedule sila dito sa ano, may schedule sila ng pick up dito sa Düsseldorf sa aming lugar kasi feeling ko ano, late na to ba? Matagal kasi ang ano pero okay lang basta dumating ng buo guys ba. Di ba yun naman ang importante. Nahanap ko yung tripod ko. Naglinis ako dito kanina oh. Nagdusting ako ba. Tapos oh malinis na siya guys. Wala nang mga kimi-kimi dyan. Wala nang masyadong box kasi asa dito akong tripod. Nasaan dyan kaya yun? Wala nang paano-ano. Wala nang pakimik. Wala nang kalat ba. So ito na lang. Pag matanggal to siya guys. Ano na dito. Saan maluag-luag na ba? Yun naman talaga gusto ko yung maano ba. Pero madami pa rin kalat dyan sa table ko. Kasi hindi pa ako natapos. Kasi sabi ko kay Frank. Since hindi ako makasama sa'yo. Mag-ano ako. Dito sa bahay. Maglinis-linis. Mag-dusting. Ano yun. Tapos siya, kawawa naman si Frank doon eh. Siya lang mag-isa. Tulungan ko sana talaga siya guys. Kaso hindi man pwede kasi si Francis. Magaling yan.
Si Frank, wala yung problema ba sa mga ganyan-ganyan, guys. Mga linis-linis. Pero, para mas madali sana siya ba, kasi kagabi, umuwi siya, pagod siya, guys. Kasi siya lang kahapon, di ba, nag-ano doon. Tapos, malapit na, dapat before October, matapos na yun. I hope matapos na yun, So, mag-ano ako dito, guys. I-tape ko muna to, guys, ha, para matapos na to at ma-pick up na to ating balikbayan box. Tapos continue tayo ng linis. Yun lang naman lagi kong ginagawa dito sa bahay. Uy, linis lagi ng bahay, mga churba-churba. So, yun, maingay kunti kasi kung dinig nyo yan. Mga nag-renovate sa aming labas. Guys, natapos ko ng first box. Tadaan! Francine, go in the living room. Don't eat in our bed, be. Saan bata, uy? Ayan. Tapos ng first box. Ang baba na lang. Hindi ko pa nabalot ng tape kasi ang bigat nito, uy. Hindi ko maarsa, guys. Mabugat. Inarsaan, Tapos, ayan na. Yung first box. Ayan. Tapos na. Ang ano na lang. Ang second box. Mamaya ko na gawin pag bumalik na si Frank. Sana pinababa ko to kanina, no. Nakalimutan ko man, tapos ko na sana to. So, tatawag na ako para ipa-pick up siya. Sana may may schedule. You're helping? You're helping? Did you help? Did you help? Yeah. Yeah. Your food. You're eating na. You're eating in our bed. Bapiskot ng bataan Itchun. Francine, guys. Kumain siya sa bed at nilagay niya dito yung mga niya. Yeah, clean up. Kay makasabaan juga makuan juga si mong papa gyud. Papa doesn't want Francine to eat in our bed. Come on, we go down. Hello, guys. Guys, nandito ako sa toilet. Wala na talaga akong magawa. Kahit ano na ginagawa. So, may papakita ko sa inyo, guys. Look at that, guys. Nilagay ko dyan yung snake plant. Nandito talaga tayo sa toilet. Na-amaze lang ako kasi ginawa ko to siya, guys. Ginawa ko pero hindi pa talaga yan siya final. Na toilet lang to, as in maliit lang talaga to. Na toilet. Tapos, na-discover ko, guys, ang first meet namin ni Frank, I think, or second meet. Alam niyo ba ito mga towels, guys? Alam niyo ito? Mga towels? Made in Philippines to. Kasi binili niya yan nung second meet ata namin sa Baclaron. Tapos andito pa, yan yung ginagamit namin na toilet towels. Para sa dito ba, nilalagay namin dyan. Na-amaze ako kasi, tagal na pala niya, nandito pa, buhay pa. Yan yung ginagamit namin, diba? Philippines lang din. Ang ganda, ng aking snake plant. Nilagay ko yan siya dyan, so that means, kailangan ko bumili ulit kasi ito yung sa kids room. Nilagay ko dyan. Nandito, nabili namin sa IKEA. Tapos ngayon ko lang nagamit. Papadala ko kasi dapat yan sa Philippines. Pero hindi na mag-cash siya sa box, guys. So, ginamit ko na lang siya. Ginawa ko siyang ganyan dyan. So, ayun lang. Ano masabi ko? Yan yung kinabibis niya. Nagkakabisi sa akin yesterday. So, dito tayo. Toilet lang talaga to, guys. Bathroom nandun. Ang liit ng toilet dito namin dito. And may salamin. Using mobile still. Frank is home. Yeah, really, you're lucky in the toilet. Ayan. Hello. Papa is here. Yeah. There's a pizza? Yes. Is Papa is home. There's a pizza. Yeah. Francine is sick. Ang ang saya niya. Saya niya, guys, kasi may pizza. Pizza time. Ayan. Pizza lang yung dinner namin. Hindi ako nagluto. Hindi ako nagluto, guys. So, nagdala lang ng pizza si Frank. Bakit ako hindi nagluto? We eat. Gutom na tong isa, Bakit hindi ako nagluto ng pizza? Kasi si Junior, guys, hindi pa siya feeling well. Okay, biskot. So, ano ba yan? Uy! Ang papansin man yung choreography, uy. Hindi ako nagluto, guys. Huwag yung order na naman ako. Hindi ako nagluto kasi si Junior, hindi siya maganda ang pakiram. Wala na siyang lagnat, wala na din siyang
meron lang siyang sipon pa. Tapos pag nagdidi siya guys, ba hindi siya makahinga. Ay, hindi. Naglilis. Nahihirapan siyang magdidi. Kaya, laging nasa arm ko siya. And then, ayun, kain tayo pizza. Kain muna tayo ng dinner. Uy, alas ano na? 18:42. Yes, nasa table na. No, not that one. I do that, be. I do that. Gutom ka na, be. Alone. So guys, I'm back. Natutulog na ang kids, guys. Himala, ang aga nila natulog yun. Inaano ko talaga dito sa bahay na 7 p.m. or 8 p.m. dapat tulog na ba at peace na para bitaw may peaceful mind din kami. So may papakita ko sa inyo guys. Alam niyo ba yung plants na monstera? Gustong gusto ko yun ba kunin pero wala na kaming space dito sa bahay. So this one, ang very old plant ni Frank. Ayaw niya ipatanggal dito sa bahay. Sabi ko, palisin na natin yan, Frank. Palisin, hindi itatapon. Ilagay sa office niya or anyan ba para maglagay akong monstera kasi ang isa nilagay ko doon guys, oh. Nandun na siya sa hallway kasi dito yan before. Tapos feeling ko namatay siya kasi maliit yung space niya dyan. Kaya ni-move ko siya dyan, yan. Anyan, tapos gustong gusto ko talaga magka-monstera ba, monstera plant yung ano ba, yung parang ano. So, tinanong ko si Frank, I want to buy a big plant, but your plant needs to be needs to go. No. See, you heard that guys? Ayaw niyang i-give up. I-let go yung plant niya No, na. it's too much memory with my ex and that. Lolo, too much memory. I will kill that one day. Gonna be poisoned. One day I come from work and it's only cut like a tree. Nadinig niyo yun? Ayaw niya ipaano kasi mayroong memory sa kanyang ex. And hallway din, ayaw niya i-repaint kasi may memory sa kanyang ex. I think that's it ko. So, expect guys, kung mag-vlog ako, new house na, that means we are not anymore. Together? Yeah. No. Here. Ito guys, oh, matagal na din to yung plants. I think, magulang pa sa akin. Maano pa siya sa akin. Before I came here. So, yan yung dalawang big plants namin guys. Tapos, binibiro ko siya, Frank, paalisin na natin yan na plant. Frank, na ating palitan ng monstera ba? Kasi ang cute niya. Alam niyo ba yun? Ang cute niya talaga ay. Lagi ko siyang nakikita sa mga bahay-bahay ng mga ubang vlogger ba na nakukyutan talaga ako at ang laki ba. Naglilinis ako actually guys kasi movie date kami ni Frank. Movie date. Manunood kami kasi hindi siya uupo hindi siya online ngayon. So nagdusting ako kunti dyan guys sa aming mga ano ba, yung mga mga toaster, yung coffee maker. Dadas ko, hindi na ako maghuhugas kasi kunti lang na mahugasin. Tapos si Ella yung naghuhugas na niyan eh. Minsan na lang ako naghuhugas guys kasi nga si Ella na yung naghuhugas. So yun, gusto kong bumili ng monstera plant dalawa. Lalagay ko sana sa hallway at saka dun sa aming living room. Pero yun nga, ayaw ni Frank na i-let go yung very old plant niya. So kasi ano yun eh. Yeah, you can come in. Get my coffee. Or where's that? Is that there? He's not here. But Junior is here. He's still awake. Wait. Ayaw ko hindi ko mapakita si Frank pero si Junior makikita niya. Tiri. The new one. He like that. He likes to be in the arm. Gusto niya lagi nakakarga kasi yung nose niya ba. So, I think that's it guys. Natapos ko na itong idas. Tapos, yan oh. Tapos, meron akong linisin dyan bukas. Linisin natin kasi dito lang tayo sa bahay. Kaya, maglinis tayo eh. Linis lagi. Kasi, para para hamugaway. Kahit maliit lang tong bahay namin. At kahit hindi basta importante malinis. Mga dede ni Francine. So, lang ako. Hanggang dito na lang tayo guys. Wala kayong masyadong vlog ngayon.
Kasi nabisi ako ka junior. So, tomorrow ko na to tapusin yung iba. So, magpapaalam na ako guys ha. So, that's all for our video tonight guys. Thank you all for watching. And I hope to see you again on the next video. Bye-bye and God bless us all. Please don't forget to like and subscribe. Bye!